Thank you, Lord. Alam niyo po bang napakahalaga na ang ating pagkakilanlan sa Diyos? Sapagkat sa ating pong serye ngayon, pinag-uusapan ho natin yung pong victorious living. Tama po ba? Kasi matagumpay, dapat tayong ating buhay, yung pong ating hangad. And naniniwala ko, walang tao na nasa kanyang katinuan, na halangad ay, ang hangad ay maging talunan. Natanong niyo katabi niyo, gusto mo maging talunan? Di ba? Ayaw natin, gusto natin maging panalo. Pero alam niyo po bang nakakalungkot sabihin na mayroon pong mga ilan na talagang ang hirap po ng kanilang pinagdadaanan. Katulad ho ng liham na ito. Gusto kong basahin sa inyo. Sabi niya, mahal kong Diyos, nasaan kayo? Paano niyo po ako nakikita na hindi naman ninyo ako tinutulungan? Sobra akong nasasaktan. Hindi ka talaga nagmamalasakit. Kung talaga nagmamalasakit ka sa akin, huwag mo na akong hintuin, hayaan mo na akong mamatay. Mahal kita, pero parang napakalayo mo. Sabi niya, hindi ko kayo marinig, hindi ko kayo maramdaman, hindi ko kayo makita. Sabi niya, dapat naniniwala akong nandito kayo eh, Panginoon. Pero na, mas nararamdaman ko sila, mayroon siyang naririnig na iba. Mas nararamdaman ko sila at naririnig ko sila. Sabi niya, at narito sila. Alam kong totoo ka, O Diyos, pero mas parang totoo sila ngayon. Kaya naman, tulungan mo ako na maniwala ako sa iyong Panginoon. Kasi sabi niya, bakit hindi mo sila mapahinto? Tulungan, maaari mo ng awa, Panginoon. Please, parang na, kung mahal mo ako, hayaan mo na akong mamatay. A lost sheep. Hindi na binanggit ang pangalan, basta sabi niya, lost sheep. Alam niyo, maraming tao ngayon, mga kabataan, ang daming struggle mentally. Talagang parang may, totoong may naririnig silang tinig, ha? Parang, hindi lang maintindihan, parang sabi, pakamatay ka na. Buti sana kung konti lang, ang dami, pakamatay ka na, ang daming tinig. Para ano yun? Ba't ganun? Mas marami sila hindi lang yun. Parang sinasabi, wala ka talaga kwenta. Para ang dami nilang tinig. Na parang totoo. Parang sabi niya, Panginoon, nasaan ka? Ba't ayaw mo akong tulungan? Buti sana kung ganun lang kalang mga sinasabi. Na ang daming mga nakakatakot na bagay. Kaya nga nagkaroon ng conference. At ito napagtanto, nagtanong sila. Parang madalian ng pagtatanong. Sabi ganun, ang daming may depression. Ang daming anxiety. Buti sana kung katulad lang nagkausapan nating mga katulong na, ay, anxiety, hindi ganun eh. Anxiety, yung talagang hati-hati na yung utak sa takot, sa lagi nagwo-worry, paano na ang kinabukasan natin. Tapos yung iba naman, punong-puno ng takot, laging galit. Isipin yung 55%, laging galit. Mga tormenting thoughts, ang pangit-pangit mo, wala ka talaga, hindi ka talaga marunong, bobo ka, kung ano-anong pumapasok sa'yo. Maintindihan ho? Nangyayari po, mga negative habits sa Panginoon, magbabago pa ba ako? Katulad ng fasting, kain ako ng kain. Sa halip na mag-fasting ako. Di ba? Yung iba nga, pagkatapos ng fasting, kinain pati yung plato. Nagsagutom! Nawala yung habit ba? Ngayon, tas, ang baba ng tingin sa sarili, na parang, ay, nakakaya naman ako, talagang ganito na lang ata ako talaga, hindi na talaga ako magbabago. Isa ka ba sa kanila? Huwag ka magtas ng kamay. Baka makita ka sa camera. Di ba? Pero alam nyo, with all of our laughter, somehow, minsan mayroon tayong mga pinagdadaanan ang hirap nating masabing, Lord, kala ko ba totoo kayo? Lord, Christian na ako, pero bakit ganito? Alam nyo, hindi man natin minsan aminin, parang di ba, kanyari mga babae, mga asawang babae, parang, Lord, gusto ko maging mag-submissive, pero pag nakita ko ni asawa ko, ayoko na sumunod eh. Kasi parang lahat ng kanyang desisyon may tama eh. Di ba? Parang, paano gagawin ko? Lord, ayoko na magalit. Huwag na akong hindi na magagalit. Mami Kote, pag makita ko yung mga anak ko, nagkukulit-kulit na talaga. Ang kulit-kulit, ano ba? Hindi ba kayo tatahimik? Gusto yung makita yung ulo niyo gumugulong sa hit? Mga ganyan, di ba? Ba't ganun? Masa kami ang konti, nakakaya, Lord, patawarin niyo ako. Hindi ko na, sabihin ng Lord sa'yo, mag-sorry ka. Para di, paano mag-sorry? Kakahiya sa mga anak ko na magulang pa naman ako. Akala nila mali ako. Oo nga. Ano ba? Naintindihan ninyo? Andiyan pa kayo? Ngayon, ito po.
Gusto ko kayong kwento. Alam niyo, meron, itong ibon na to, ang tawag sa kanya ay swallow. Sa Tagalog po ay lunok. Kasi wala tayong ganyang ibon eh. No? Layang-layang. Hindi, wala tayong ganyang ibon. Ngayon, meron siya tatlong inakay. Tapos itong isa sa mga inakay, capital ka itong layang-layang na to. Parang, kumbaga taas sa atin, ang sama ng ugali naman ito. Tinutulak yung kanyang ano, inakay. Tinutulak na gano'n, no? Tinutulak na siyempre yung inakay nanginginig na. Sabi parang, naku, malalaglag na ako. Mami ko, parang walang katakot-takot yung nanay. Eh, yung mga hindi sanay napakpak ng mga inakay, ganyan. Tarpilit na. Aba, mamayang kaunti, lumilipad na. Bakit? Yun ang kanilang kalikasan. It is their nature to fly. It is their nature to reach the sky. Anong ibig sabihin? Sa ating lahat, bilang mga mananampalataya, huwag kang manatiling talunan. Why? Because it is our new nature to be overcomers. Nasusundan po? Bago na tayong nilalang. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. At anong sabi ng Panginoon Diyos? We are more than conquerors through Him who loved us. Pakisabi mo sa tabi mo, higit ka pang mas matagumpay. You are more than conqueror. Huwag kang matulog. Kaya mo yan. Sabi mo sa tabi mo, you are more than conqueror. Nasusundan po? Huwag kang mag-give up. You are more than conqueror. Kaya nga, God wants us to have a victorious living. Nasusundan po natin. Ito pong napaganda. Sabi ng Bible, paano natin mararanasan yan? For whatever is born of God, ang sinumang naisilang sa Diyos, kasi bago ka nang nilalang, overcomes the world. Mapagtatagumpayan mo ang daigdig. And this is the victory. Ano daw ang ating tagumpay? That has overcome the world. Ano daw? Our faith. Ano yung faith? Faith. Yung faith, hindi yung faith sa faith natin. Kaya may faith ako. Hindi ganun. Yung faith, meron niyang object na dapat mong pagtutuunan. And obviously, since we are born of God, ang ating object, obviously, si God. Walang iba. Kapag meron ka ibang object, may problema kang malaki. Kaya sabi ng Bible, kaya ang ating talakayin ngayong hapon, victorious faith, hindi basta faith lamang. It must be a faith that is victorious, overcomer. Are you following? And kaya yun ang magdadala ng victorious living. Nasusundan po, pakikalabit nyo ulit yung katabi nyo. Huy, matagumpay ka. Huwag kang susuko. Okay po? Huwag kang papayag na ganyan na lang ang ating buhay. Now, kaya tandaan natin, ang apat na si nang hindi ka magsisi. Okay? Kasi kung dalawa lang na si, sisisi ka. Eto, apat. Kaya walang sisihan. Okay? 4 C's. Para tayo ay mayroong victorious faith. Para malaman din, tama ba itong faith ko o fake? Diba? Sa ating pag-aaralan ngayon, ang ganda, binigay ng Diyos mula sa isang kwento na kung anong klaseng pananampalataya ang talagang nagbibigay ng tagumpay. Una, centered on truth. Ito ay courageous at mayroong concern for others. At ito ay continuing. Ibig sabihin, tuloy-tuloy. Hindi ito parang faith ako ngayon, bukas, wala na naman. Hindi ganon. Kaya ito yung sasabi niya. So, isa-isahin natin. Anong ibig sabihin ng centered on truth? Dapat nakasentro ito sa katotohanan. Tandaan natin, itong pananampalataya na to, even when we read the scripture, napaka-importante, naniniwala ba talaga ako sa Diyos? Kasi kung di ka naniniwala sa Diyos, lahat ng ating pag-uusapan ay walang saysay. Nasusundan po natin. Kaya nga sa akin, pinaka-importanting talata yung in the beginning, God created the heavens and the earth. Bakit? Kasi it establishes the fact, may choice ka. Will you trust that God created this world, that He created you, that you are to submit yourself to Him? Or pagpipilitan mo that you are the God of your own life?
And unfortunately, kapag ikaw ay Diyos ng iyong sarili and you are not created, parang walang saysay na yung buhay mo. At wala tayong dahilang pag-isipan pang magtagumpay. Dahil tiyak ako, walang saysay. Ano ba ang tagumpay sa atin kung wala namang Diyos na naglikha sa atin? Kasi aksidente lang tayo lahat eh. So anong naiintindihan mo about victory? Anong naiintindihan mo about being triumphant? Wala tayong naiintindihan tungkol doon. Wala tayong naiintindihan about success. Kasi kung hindi ka kumakain sa maghapon, paano sasabihin hindi yan success? Wala tayong batayan. But because we understand that we are created beings, meron tayong standard at yun ang nagbibigay sa atin, ang Diyos. He gave us a standard of what means to be comfortable. Kasi meron tayong Garden of Eden prior to sinning, may Garden of Eden where all of our needs were were all provided. Nagkakaintindihan? Meron tayong understanding, ito ang ibig sabihin ng matagumpay. Kaya somehow, may frustration sa atin kasi we cannot experience what God has in store for all of us. Kaya ngayon, kaya iyan ang ating titignan. Kaya sabi ng Bible, look at this, without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God, kung lalapit ka rin lang naman sa Diyos, dapat magtiwala ka, look at words, that He is, natutuogang siya Diyos. Siya'y Diyos. And that He is a rewarder of those who seek Him. Kung hahanapin mo siya, dahil totoo siya, ay nako, siguradong gagantimpalaan ka ng Panginoon. Kaya nga naman sa kasaysayan, yung mga taong totoong kumilala sa Diyos, tumayo para sa Diyos, aba, ginantimpalaan ng Panginoon Diyos. Okay ba yan? Okay pa kayo? Kaya ito'y napaka-importante. So simulan natin sa ating pagpapatuloy ng pag-aaral ng Josue. Samahan niyo ako, si Josue. Naalala niyo nung nakaraang linggo, sabi natin, yung susi para magtagumpay ay yung God's purpose. May layunin ang Diyos. Kung hiwalay ka sa layunin na yon, sigurado ko bigo ka. Hindi aksidente ang iyong mukha. Maaring mukha ka na aksidente. Pero hindi ang aksidente. Disenyo yan. If you are designed by God, ibig sabihin, meron siyang layunin para sa'yo. Tama ba? Kaya may layunin ng Diyos. Ang ganda nito, hindi siya nagbigay ng layunin lamang. Nagbigay siya ng kanyang mga pangako upang panghawakan natin at tiyak na magtagumpay tayo. At ang pangatlo, sabing ganun, ito yung mga panuntunan. Ganito mo gagawin. Di ba? Sarap nun. Parang kapag sumunod ka dito, magtatagumpay ka at mananagana. Kaya lang, ang marami sa atin, hindi natin talaga iniintindi yung pinapasabi sa atin ng Diyos. Hindi natin iniintindi yung patnubay ng Diyos sa pamumuhay. Nabubuhay tayo on our own. Wala tayong pakialam ni hindi natin binabasa ang kanyang salita. Hindi natin inuunawa ano ba talaga ibig sabihin ng basa. Ay, hindi ko na intindihan. Puro pangalan. Ayoko na. Hindi ganoon. Inuunawa mo. Ba't pag may binigay itong pangalan na to? Bakit nga ba ito yung pangalan to? Bakit nabanggit yan dito? Ano bang pinag-uusapan nila rito? Sino ba to? Hindi yung basta binasa mo lang. Uy, yan dyan. Alam mo ba, pag binasa mo yung Bible at hindi mo inuunawa ng totoo, pwede mong patunayan lahat ng bagay. Pwede mo ang gamitin ng Bible na sabihin walang Diyos eh. Pag binasa mo, there is no God. O, tinan mo na, nasusulat, walang Diyos. Pero nakalagay doon, for the fools, there is no God. Are you following? Pag hindi mo binasa ng kabuuan, hindi mo makikita. Kaya nga, inuunawa mo ng mabuti. Hindi ko mo nandiyadyaan, nandiyadyaan. Hindi ko mo wala dyan, wala dyan. Ha? Anong ibig mo sabihin? Kasi wala kang makikitang Trinity dyan. Pero nandiyadyan yan. Wala kang makikitang word na Bible, pero nandiyan yan. Are you following? Pero may makikita ka dyan, pero wala pala dyan. Naunawaan po. Tinan nyo, nalito na kayo. Kasi hindi natin maintindihan pag hindi natin talaga binasa. Kaya tinatanong yan. Kaya yung inuunawa ng mabuti. Now, tingnan ninyo halimbawa. Sabi ni, ngayon, may pangako na ako sa iyo, may panuntunan na ako sa iyo. Yes, nagtitiwala na ako agad. Hindi ganun. Kung talagang gusto magpatagumpay, ay gawin mo yung paraan mo na ngayon. Tama ba? Kasi sabi ng Diyos, ibibigay ko sa iyo yung lupain. Yo, thank you Lord! Akin na yung lupain. Tapos tutulog ka na. Akin na yung lupain. Parang ganito yan. Gusto niyo matupad ang pangarap ninyo? Abay, magising kayo. Maraming tao nangangarap eh, pero hindi nagigising. Ang kanta nila doon lang. 'Di ba?
dapat patagumpay na ako ngayon, sana nakapagtapos na ako ngayon, kundi lang ako na barkada. Kaya naman ikaw, doon lang kita nayayakap sa panaginip. Sa panaginip lang kita. Di ba? Eh, kaya naman pala eh, hindi ka nagtagumpay. Tulog ka ng tulog. Kaya kapatid, ito sinasabi ng Diyos. Tinama, then Joshua, the son of Nun, sent 2 men as spies secretly from Shittim. Tingnan ninyo, nagsimula na bilang ang military commander. Ito na ang gagawin natin. Since God promised us this land, kayong dalawa, sige, mag-espiya kayo doon. Kayo sa Tagalog, tik-tik. Nga, tik-tikan ninyo yung lugar. Tama ba? Tik-tikan ninyo. Bakit? Hindi pa ba nakita ni Joshua yun? Di ba isa sa mga tik-tik noon? Oo, kasi 40 years ago na yun. Iba na ang mga pangyayari. Yung 4 taon, tayo nga lang, 2 taong hindi nagkita-kita, naalala nyo nung pandemic? 2 taon lang, iba sa atin. Iba na itsura eh. Diba? Iba na itsura. Nagulat nga ako, iba parang, ha, guti na itsura niyan. Parang, ang laki na ng pagbabago. Tama? Eh di lalo na yung 40 years. 40 years. O, tuloy tayo. Sabi niya, tingnan ninyo ha, view the land. Tingnan nyo yung lupain. Tingnan nyo na mabuti, lalo-lalo na yung Jericho. Dahil yan ang una natin sasakupin. Alam nyo na mabuti. So, nagpunta sila sa bahay ng prostitute, ng harlot. Ibig sabihin ng harlot, maharot. Ito yung mga nagbebenta ng katawan. Bagamat sa Hebrew, 2 ibig sabihin ay innkeeper o tsaka prostitute, pero talaga ang totoong ibig sabihin yan, kasi mababasa nyo sa New Testament, talagang prostitute, nagbebenta ng katawan. So ito siya ngayon, sa bahay ng ano. Siyempre, kung ikaw naman ay matalinong espiya, saka pupunta. Pupunta ka sa lugar na kung saan maraming mga balalaki na doon nila binubuhos ang kalang mga kalungkutan at mga takot. Kasi doon, wala nang hiya doon. Kasi lasing na sila. Magagamit sila ng babae. Kasi madalas, yung mga gumagamit ng mga babae, ganyan, malungkot yan sa buhay. Ibig sabihin, may emptiness inside them na hindi nila maintindihan saan ang gagaling. Kaya akala nila, eto, magbibigay sa kanila ng satisfaction. Ang problema, lalo silang nadubaon sa kalungkutan. Kasi pagkatapos noon, ngayon, pagkatapos ng bababarit ka naman ng takot. Kasi sabi, alam mo ba yung nagamit ang babae? Yung nakaraang linggo, ano daw? May AIDS. Ha? Oo, patay na nga eh. Di ba siya bigla kang kakabahan na ngayon? Yung akala mo magbibigay ng satisfaction sa'yo, nagbigay siya ngayon ng malaking problema. Tama? Kaya hindi yun ang sagot eh. Pero yun ang nangyayari. So, kung ikaw mag-ispiya, punta ka dito para hindi halata. Kunyari, kung dayuhan ka, siguro pinupuntahan niya mga babae din. Tama? So, pinuntahan nila. At ang pangalan nito ay Rahab. Now, nakakatuwa lang kasi itong si Rahab, parang bakit sa lahat ng babae, ito pang babanggitin ng Diyos? Bakit kailangan, pwede naman sabihin, prostitute. Ganun na lang, wala na pangalan. Kasi, bagamat yan ang kanyang buhay, importante rin siya sa Panginoon. Kaya binanggit yung pangalan. Now, listen, mahihain si Rahab. Nagtago agad. Atras natin ulit. At doon sila natulog. Siyempre, doon sila matutulog dahil open eh. Diba? Ang problema, ito na. Then it was told that the king of Jericho saying, behold, men from the sons of Israel have come here tonight to search out the land. Alam nyo ba, sabi nung hari, mayroong mga, dito, mga espiya. Nagpunta sila rito. At alam din ng hari kung saan sila posibleng magpunta. At siguro may nagsumbong din. Malari, may nakita akong 2 lalaki doon. Iba salita, iba itsura. Talagang ano yun? Parang nagsasabis lang kapareho natin sila pero halata mo eh. Kasi parang ganito yan. Magsabi ng tao, Christian, halata mo namang hindi eh. Halata mo. Wala naman sa pag-atin-atin yan dito. Basta may makikita kang kakaiba. Okay ba yan? Mayroong silang katangian. Okay, so ito na, sinumbong. Kaya hanapin yan, hanapin, sabong lupain. Ayan na. And the king of Jericho sent word to Rahab. Siyempre, punta siya kay Rahab. Sabi niya kay Rahab. Now, ito si Rahab, alam niyo na, kananaita, tapos prostitute pa, tapos alam niyo ba, pag babae, hindi yan pinapansin sa mga Israelita. Para sa kanilang tingin, ay basura yan. Kaya, huwag kayong masasaktan, ha? Hindi naman ako nagsabi noon, eh. Sa kasaysayan. Ngayon, sabi niya, ilabas mo nga yung mga lalaki na yan. Huh? Pero ito mapapansin yung kay Rahab, no? Alam niyo sanay na sanay siya eh. Kasi alam niyo yung mga prostitute, sanay naman magsinungaling yan eh. Kasi pag pinuntahan niya ng asawa, "Pupunta asawa ko dito." "Hindi, wala. Sino asawa mo?" "Ah, hindi 'yan. Hindi mo pupuntahin dito 'yan." Kaya alam
mo sanay na ito magsinungaling. Kaya nagsisinungaling talaga. Sabi, labas mo yung mga lalaki na nagpunta sa'yo. At sabi niya ganun. At pasok sa bahay mo. At sabi niya, kung hindi, hanapin namin ng buong bahay, lupain. At sabi ng mga lalaki, at sabi niya, but the woman had taken the two men and hidden them. Tinago pala. Tinago. And sabi niya, yes, nagpunta sila rito. Pero hindi ko alam kung saan sila galing. Hindi ko alam. Tapos sabi niya, tsaka alam mo, bago siguro magdilim, bago magsara yung trangkahan, baka nagtatakbo na. Kakaalis lang nila eh. Sabi niya, nagtatakbo at hindi ko alam saan sila nagpunta. Kaya habulin nyo na dali bago magsara yung trangkahan. Pero, ang totoo, umakyat niya, tinago niya sa may bubungan. At tinakpan niya ng flax kasi during that time, nagpapatuyo sila ng flax na gagamitin para sa mga damit. Yun ang ginawa, yun ang pinantakip niya, para hindi mahalata. Tapos, at biglang nung magdagabi na, sabi niya, siyempre, mga lalaki, hinabol na. Sa talagang hanggang sa trangkahan, hanggang sa magsara ito, hinabol. Siyempre, hindi nila nakita. Nung matutulog na siya, akyat na siya sa bubong. At doon, kinausap niya na. Tingnan niyo po yung mga usapan nila. Alam ko na ang Panginoon, surprisingly, ang ginamit na word dito, Lord. Alam mo yung Lord na all capital? Kasi pagka Lord na maliit, Adonai, Master. Pag Lord, ito ay Yahweh, the personal name of God. Ibig sabihin, meron na kayong ugnayan. Meron ka ng pagkakilanlan, ikaw talaga yung Diyos ko. Parang meron ka ng pagtanggap sa iyong sarili na siya na yung Diyos mo. Marahil, bagong-bago pa lang siya, pero alam niya na, sabi niya, the Lord, anong tawag kay Lord? Yahweh, the personal God, ay binigay na itong lupain na ito. Binigay na ito sa inyo. Wow! At takot na takot kaming lahat sa inyo. Lahat ng naninirahan sa lupain ito, parang natutunaw na sa takot sa inyo. Nasusundan po? Naramdam niyo, ibig sabihin, bagsak na bagsak na ang mga moral ng mga taong ito. Kaya minsan, kaya alam na natin talunan na tayo because we have, our moral has already been down. Alam niyo bang mga katulad ng mga, wala na talaga akong pag-asa, hindi na ako papasa, hindi na ako. Kaya yung mga nage-exam, pahirapan kang pumasa pag inisip mo, naku, sigurado ba, bagsak na talaga ako dito. Ano ka ba? Ba't mo iniisip yan? Mag-aral ka na lang. Naintindihan niyo po? Naalala ko nung nag-aaral ako ganyan, lagi sinasabi, ko, pag nakarating ka na sa higher accounting, ang hirap-hirap na doon. Natapos kay accounting, hindi ko mahanap, asan yung mahirap na yun? Nox. Bakit? Kasi nagtitiwala ako sa Lord. Sabi ko sa Lord, Lord, pag-aralin mo ako, hindi mo ako pababayaan. Sabi naman, Lord, hindi kita pababayaan, basta mag-aral ka lang. Kaya hindi ko nahanap, hindi ko manaisip. May mahirap pala sa accounting. Hindi ko alam. Kasi nga, pag inunahan ka ng takot, ang hirap patang mag-isip. Nakuha ninyo? Kaya iba nga, hindi makaligaw sa takot. Kasi nasisip nila ka, pangit ako nga. Pero hindi ba ibig sabihin, kung pangit ka na, hindi ka na pwede mag-asawa. Si Lord nagbibigay ng asawa. Kaya ang importante, huwag bababa yung moral mo, maintindihan mo, anong pinagagawa ng Diyos sa'yo. Okay ba yan? O, tuloy tayo. Sabi nga noon, kahit takot na takamit ka rin, doon pa lang, alam mo, talo na sila eh. Eh, basta na natatakot. Okay, tuloy tayo. Dahil na dinig namin na ang Panginoon pinatuyo yung tubig sa dagat na pula. Ang tagal na yan, mga 40 years ago na yan. Ibig sabihin, kumakalat yung kwento na yan dahil isa-isang bagay na makatotohanan. Alam ng tao na ng panahon na yan. Sa panahon natin, pilit natin sasabi, hindi yan totoo. Pero during that time, because they witnessed it, many people saw it, they understand what's going on, and they saw how God dried up the Red Sea, hindi na pwede sabihin, hindi totoo yan. Hindi na pwedeng gawin yun. Bakit? Dahil alam nila, by their history, totoo yan. Ngayon po ang tao, pilit nilang tinatry na patunayan na yung Bible, ay ano lang yan, myth lang yan. Meron lang mga morals, pero hindi yan totoo. Pero may mga archaeological findings na talagang nagpakita ng katotohanan at nagsumusuporta sa mga claims ng Biblia. And surprisingly, may mga pangalan pa nga. Nauunawa natin, tuloy tayo. At nakita namin yung ginawa niyo sa dalawang hari ng Amorita. Yung Sihon at si Og. Alam niyo bang itong si Og? Kung mababasa niyo sa Numbers, higante yan.
Ang laking tao yan. Mukhang mas malaki pa kay Goliath. Pero tinalo ninyo. Now, isipin niyo naman, kalat na yan sa amin. Alam namin yan. So, napansin niyo sa kanya? Yung kanyang pananampalataya, talagang nakatuon sa Diyos. Nakita niya na yung Diyos ninyo ang siyang talagang makapangyarihang Diyos. Yung Diyos ninyo ay talagang dakilang Diyos. Kaya sabi, kaya takot na kami. Now, tuloy tayo ha. And sabi niya, at nang marinig namin to ang aming mga puso, talagang natakot, nanghina, nawalan na kami ng tapang, wala ng tapang ng labi. Sabi niya, dahil sa inyo, dahil ang iyong Panginoong Diyos, siya ang Diyos ng langit, lahat sa kataas-taasan, at maging sa pinakamababa. Ibig sabihin, He is the God of all gods. Andiyan pa kayo. Alam niyo sa maraming sa atin, we claim to be followers of God, Christians, religious, pero totoo lang, wala naman tayong takot sa Diyos eh. Marami sa atin wala talaga takot sa Diyos. Maari tayong maging maka-Diyos, pero wala tayong takot sa Diyos. Nakita ko na yan sa marami pa. Nung ako nagdadrive pa ng jeep, may pasahero ako, bigla ako napapreno, nagdadasal yun. Pero pagkatapos, nagkamali lang ako, dahil syempre may biglang tumawid, o kaya bigla ka napapreno, biglang magmumura eh. Happy! Bata! Nagdadasal ang tao eh. Preno ka bumibigla. Sabi ko, ha? Iba nananalangin, tapos pagdating naman ng lagayan, nakakalimutan na lang yung Diyos. Walang takot sa Diyos eh. Kasi naiisip ko lang, halimbawa tayo nag-uusap na ganyan at mayroong pinag-uutos ang isang taong ginagalang natin, palagi yung makikinig tayo eh. Pero pagdating sa Diyos, paano wala tayong pakialam? Kaya nga si Abraham Lincoln eh, pagdating ng ano, magbabasa ng salita ng Diyos, tayo si Abraham Lincoln eh. Sabi nung isang, ano, yung pinaka nag-aatin sa Diyos, Sir, hindi nyo na kailangan tumayo. Sabi niya, kapag ako umaakyat at magsasalta, tumatayo ang mga tao bilang galang sa akin. Ngayon, makikinggan ko ang sasabihin ng Diyos, hindi ako tatayo. Di ba dapat mas lalo ko siyang igalang? Dahil siya ang Diyos ng mga Diyos, ang hari ng mga hari. Saan nyo, nakakalungkot lang sabihin. Minsan pag mga paborito nating mga awit, tayo tayo kaagad, nagsisigaw. Ay! Ah! Ganon tayo. Pero pagdating aawitan ng Diyos, Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. Pero yung mga mananampalataya noon, luluhod yan sa takot. Sasambayan, titira pa pa yan kung kinakailangan. Etong mga taon to, they knew that the God of Israel is the God who will bring judgment to them. Takot kami. Dahil alam namin, the moment God judges us through you, we're dead. We're dead. Wala na kaming pag-asa. At siya lang ang Diyos ng langit at lupa. Wala na kaming tatakbuhan. Alam nyo, sa panahon natin ngayon, itong problema. Yung ating mga pananampalataya, clouded na. Hindi na talaga ayon sa katotohanan. Hindi na centered on truth. Puro ang dami na natin mga informasyon na natatanggap, lalalong na misplaced na yung ating pananampalataya. Kasi yun, eksaktong gustong gawin ng Diablo sa atin. Gusto niya tayong lokohin. Gusto niya tayong linlangin. Kaya sabi nga, tinan nyo, ano ba yung mga nagdudulot ng misplaced faith sa atin? Yung ating tradisyon, yung mga nakasanayan natin mga practices. Di ba sinasabi natin, eh dito na ako lumaki, dito na rin ako mamamatay, dito na ako pinanganak, dito na rin ako mamamatay. Hindi mo naman alam kung saan ka napanganak eh. Alam mo bang sa Arinola ka na ipanganak? Di ba minsan, ang dami natin masasabi, di basta hindi natin iniintindi kung totoo ba ito, pinaniniwalaan ko. Hindi basta yan ang nakasanayan namin eh. Yan ang dumilat na mata namin, ganyan na. Di ba naman, yan ang opinion ng manakakarami. Sabi ng marami, okay na yan. Since everybody's doing it, then why should I change? Di ba? Why should I be different? Nakuha ninyo? Kasi yan na eh. Nakasanayan na. Katulad isang babae, natutulog siya kasama yung boyfriend niya. Hindi pa sila kasal. Ay sabi niya, bakit ka nagsasama? Hindi pa kayo kasal. Hindi na. Hindi na. Ano na tayo? Modern na tayo ngayon. Modern? Paano kung iwan ka niyan? Dilugi ka. Ay modern na eh. Iwan-iwan lang, palit-palit. Okay lang kung nanatili kayong bata. Ang masama, tatanda.
at lilipas din kayo. Di ba? Yung mga mukha, babagsak, luluma, at yung dating pinag-aagawan ka, biglang ayaw ka na nila. Nakuha ninyo? Kaya yun ang tanong sa atin. Kaya iba naman, personal preference. Eh, basta gusto ko to eh. Basta ito gusto ko eh, bakit ba? Hindi eh. Ang katotohanan, ang pananampalataya, dahil nakaangkol sa katotohanan. Yung iba naman, basta ito basta sinabi niya, okay yan. Basta sabi ni Bong eh, Pastor ni Bong, okay na yan. Sabi ni Pastor Bong eh, ano ka ba? Sabi ng Bible, sabi ni Paul, gayahin niyo yung mga Bereans, pagkatapos lang makinig sa akin, chinecheck nila ulit yung scripture. Basta sinabi ni, nabasa na namin, basahin mo ng mabuti para alam mo kung totoo yung sinasabi o hindi. Hindi yung basa, hindi. Mas bilib ako sa kanya. Eh paano kung sa impyerno yan? Didamay ka. Nakuha niyo? Ingat tayo. Kaya may, yung mga people of influence, eh yung pang ano, 1, 2, 3, 4, 5, panlima, wala akong marinig, maisip na P. Feelings. Diba? Minsan kasi ganyan na tayo. Basta pakiramdam ko, ito ako eh. Itong totoo. Ano ka ba? Yung feelings, nagbabago yan. Minsan, ilan sa inyo may asawa na? Tasa kamay. Naalala niyo mga unang taon? Nang buhay yung mag-asawa nung kinakasal, ang feelings overflowing. Di ba? Wow! Parang pag-apasok pa lang doon sa pasilyo at parating yung papakasalan mo. Wow! Wag ka, naluluha ka pa eh. Ganda yung parang tas ang mga awitin mo. This is the day that the Lord has made. Naliiyak ka pa eh. Pag ilang taon na, di umiiyak ka pa rin hanggang ngayon. Grabe pala itong babae na to. Bruha pala to. Bruha siya. Grabe siya. O, ano ngayon nangyari sa feelings mo? Parang feeling ng saging. Di ba? Kaya huwag ka magtitiwala sa feelings. Ay, feelings! Hindi makatotoo, nagbabago yan. Ingat tayo. Minsan akala natin Christian na ako kasi feel na feel ko habang nagwa-worship ako eh. Pero pag sinabi ng Diyos, sige anak, talikuran mo na yung kasalanan na yan. Hindi galing kay Lord yan. Dahil wala yun sa feelings ko. Di ba? Pagka ganun, hindi ka naka-angkol sa katotohanan. Nasusundan po ninyo? Kaya alam nyo, ingat kayo, dahil ang demonyo, para yung ano, talagang guguluhin lang katotohanan sa'yo. Para yan yung pulis na nagkaroon po ng ano, in cross-examination. Sabing ganun, Sir, sabi nung lawyer doon sa pulis, Sir, nakita nyo ba talaga yung kriminal nung ano sa akto ng pagkakasala o na pagnanakaw? Hindi po. Paano kayo nakakatiyak na ito ang nasasakda lang siyang talagang kriminal na yon? Kasi yan po yung dinescribe nung ng kasama ko nung nagpapatrolya kami ng mga panahon na yon. Kaya nung sinabi niya, nakita ko siya, hinuli ko. Sir, nagtitiwala ba kayo sa kasama niyo? Oo naman. Sabi niya, ng buhay ko. Ganun. Sabi niya, tataya ako buhay ko sa tiwala ko sa kasama ko. Sir, may locking room ba kayo? Oo naman. Sabi niya, nilalock niyo ba? Opo. O bakit? Hindi ba kayo nagtitiwala sa kasama ninyo? Kasi nilalock eh. Tignan niyo, grabe no, parang malilit. Kasi naman po may mga abogado rin dumadaan doon sa amin eh. Hindi niyo nakuha nakatulog kaya na. Tignan niyo, talagang hindi niyo makuha. Talagang... Tama, tinutulog. Ano yun? Hindi ko mag-gets. Di ba? Kaya dapat nire-research talaga eh. Parang sinasabi niya, hindi ko sinasabi yung mga abogado masama at saka sinungaling, hindi ko sinasabi yun. Ang sinasabi ko lang, minsan ang diablo talaga gagawan ka ng lahat ng paraan para lilangin ka eh, para masira yung pananampalataya mo. Iikot-ikutin ka, mahilig sa mga paikot-ikot na ganyan, ingat kayo. Alam niyo kung bakit? Lagi siya sabi sa ang demonyo, accuser na brethren yan eh. Sabi sa'yo, wala, hindi yan totoo yan. Tinan mo, nagbago ka na ba? Tinan mo, galit ka na naman ngayon. O tinan mo, nang agaw ka na naman na upuan. Tinan mo, sabi na wala reservation, nag-reserve ka pa rin. Hindi ka ba nahiya niyan? Di ba? Tapos mamaya, pag uwi na naman, hindi pa tapos ang service, nagmamadali ka na. Di ba? You have all the time for all your personal errands, pero pagdating sa Panginoon Diyos, nagmamadali ka. Para bagang ito lang schedule ni Lord. Pag magpasta, ayok na. Bakit ganun, di ba? Sabi ng demonyo, di ba?
Di ba? Ikaw naman, grabe, di ba? Parang, lilituhin ka niya eh. But friends, listen to this. The reason why most Christians, hindi tuloy nagpapagumpay, kasi they believe the lie na ganyan ka na talaga. Tao ka lang, sapagkat ako'y tao lamang. Sasabihin siya ng demonyo yan eh. Namawala, hindi ka. Ito sasabihin ng Panginoon. Tandaan nyo, the truth shall set us free. If we know the truth will set us free. Yun ang sabi ng Panginoon. Ano ba itong truth na ito? Pag yung truth na yan, yan ay tungkol kay Jesus. I am the way and the truth and the life. It is the person of Jesus. Kaya nga sabi ng Panginoon sa Kristo, ang linaw-linaw, sabi ng ganun, but when He, the Spirit of Truth comes, He will guide you into all the truth. And sometimes you will receive some form of impression, na uy, sa Holy Spirit to, relax ka lang. Alam mo kung totoo yan, kapag ang yung impression na yon will glorify Jesus, because He will glorify me, for He will take off mine and will disclose it to you. Kapag yung impression na yon hindi nag-glorify si Jesus, nag-glorify yung sarili natin, nag-glorify ibang tao at hindi si Jesus, hindi yung katotohanan. Even when you read the scripture at hindi si Jesus ang naiaangat, mali basa natin. Okay ba yon? Kasi bigla sabihin, uy, sabi ni Lord, utangan mo daw yung lalaking yan. Siya ang magbibigay sa iyo ng tulong. Dilalapit ka naman. Brad, ang pangalan mo, sabi niya. Renato. Masabi niya, ay, tamang-tama, sigurado may atong ka. Renato, sabi ni Lord, uutangan, papautangin mo raw ako. Huh? Siyempre, ikaw naman, kung wala, hindi ka sana, ikakabahan ka. Paano kita papautangin? Ako nga, wala pera. Hindi ko masasabi, wala kang pera. No? Buti na hindi ka ma-hold up. Hindi, eto na. Ikaw din, alam mo, teka muna, Lord, talaga, kasi kung sinabi sa'yo ng Diyos yun, sasabihin niya siyempre yung magpapautang, tama ba? Kasi mag-glorify si Jesus eh. Para sabihin niya, alam mo, grabe, timing ang lapit mo. Kasasabi lang ang Lord sa akin na may papautangin daw ako eh. Kasi wala naman sinabi, tapos sasabihin mo, di ba? Para nag-pray ka, sa Lord, sino ba? Sabi ng Lord, yan daw, babae na yan. Papakasalan mo. Tapos lapit ka naman, no, ikaw daw pakakasalan ko. Nga parang, paano kung di mo gusto itsura? Lord, nagbibiro lang ako, hindi totoo. Di ba? Napaka-importante nun eh. Teka muna, si Jesus mo talaga yung sentro. Kaya listen, ano man ang sabihin sa inyo ng demonyo na binibulong sa inyo na kaya wala na kayo pag-asa, di na kayo babangon, na talaga magsusuko na ako, tandaan nyo to. Ito ang katotohanan na sinabi ng Bible, na sabi niya, ikaw ay tanggap niya. Ikaw ay anak ng Diyos, pag talaga si Jesus Christ ang nasa sa iyo. Ikaw ay kaibigan ni Kristo, ikaw ay napawalang sala, ikaw ay kaisa ni Kristo, ng Panginoon at ang kanyang banal na Espiritu, at ikaw'y binili na ng, sa pamamagitan ng sarili niyang dugo at bahagi ka ng niyang katawan, at ikaw ay santo. Nagkakaintindihan? Sandaling narbibigo ka na, parang Lord, parang di ata ako totoo. Tanong sarili mo, do you really see yourself as the very child of God? A saint? Do you really believe that what Jesus Christ did on the cross for you? Diba? Kasi kung hindi natin pinaniniwalaan yun, saan tayo? Palagay ko, mali ang ating intindi. Eh wala po akong halaga. Ha? Hindi totoo yan. Ikaw ang asin at liwanag ng sanlibutan, isipin mo kung gaano ka kaimportante. Mahal sabihin mo, ay, wala akong saysay na tao. Ito trabaho namin. Ano ba naman ako? Janitor lang ako. Ano ka ba? Mapa-janitor ka o ikaw ang manager, ikaw pa rin ang asin at ilaw ng daigdig na ito. Nako po, ikaw man ay katulong sa bahay o kasambahay, hindi issue yun. O ikaw yung may, ano, ikaw yung may-ari ng bahay, walang pinagkaiba yun. You're still the salt and light of this world. At ang sabi ng Panginoon, ikaw, isipin mo, ikaw ay sanga ng totoong puno na siyang magiging daluyan ng buhay. Ganun tayo. Isipin nyo, kaya sa sabi ng Diablo, wala kang kwenta. Hindi totoo yan. Dala-dala ko rin yan ng matagal na panahon. Kasi nga, Bong ang pangalan ko, di ba? Ang palayo ko. Kasi dating bobong yan. Lagi sabi, bobo ka kasing saking. Ikaw ang bobong saking. Ikaw ang bobong anak ko. Ikaw ang bobo, ganyan. Lagi sabi, bobo. Wala na, hindi na ako talaga mag-aaral mabuti, bobo ko. Sabi ng Lord, hindi. Anak na kita ngayon. Mula ngayon, ikaw ay si Bong
Bang! May pinasasabi ang hari ng mga hari. Diba? Bang! Parating na ang Panginoong Diyos! Naintindihan niyo po? Bang! Meron pong mensahe pinadadala sa inyo ng Panginoon. Lord, salamat po. Lagi siya sabi, pangit ka. Sabi ng Lord, huwag kang maniwala sa kanila, silang lahat ay sinungaling. Di ba sabi ng Lord, lahat ng sinungaling, you are fearfully and wonderfully made. Nagkakaintindihan? Hindi ka man gwapo sa tingin ng ibang tao, ang mahalaga, anong tingin ko sa'yo? Para sa akin, nilikha kita, gwapo ka. Sa Diyos yun, huwag ka nang magreklamo. Okay? Tapos, kaya pinatunayan ng Diyos, binigyan ako ng magandang asawa. Kaya nung nandun kami sa Korea, naalala ko sabi ng Koreano, makita asawa ko, oh, you're very lucky, huh? Loko to. Sorry. Kakaya naman. Umabot sa'yo. Praise God. Kung hindi, bato ka. Isihin mo, sabi niya, you're very lucky, ha? Ano ibig sabihin? No? Medyo saan pa? Itong maman to, ha? Paano sabi niya, wala akong karapatan ng ganung kagandang asawa. Pag naisip-isip ko, nga, no? Kaya minsan pa nakikita ko na nakahiga siyang ganyan, sabihin ko lang, grabe, Lord, thank you, ha? Binulag mo ang babaeng ito. Thank you talaga. Ganun, nagpapasalamat ako sa Lord. Nag-thank you talaga na bulag talaga siya. Kung hindi, baka na pagising niya, ha, napapangungot ba ako? Praise the Lord. Di ba? Amen? Sa totoo lang, we don't deserve any human being in this world. But because of God's love and grace, pinagkatiwalaan tayo ng asawa, pinagkatiwalaan tayo ng anak. Kung ikaw naman ay wala pang asawa, at least alam ng Lord kung ano lang kakayanan mo at kakayanan ng ibang tao. Nakuha ninyo, hindi lahat kaya mag-single, ha? Kaya you're so blessed because God gave you the ability to be single and happy at the same time. Amen po? Kaya huwag kayo mawawala ng pag-asa. Kaya, napaka-importante ito. Kaya sabi ng Bible, ano po? Eh Lord, bakit wala pa ako nakikitang pagbabago? Parang hindi pa ako ganap na Christian sa tingin ko. Kasi hindi, it's not about you, it's about Jesus. Just focus your eyes on the Lord. Para ka nagbabike. Huwag kang tingin ng tingin sa dad, tingin ka sa Lord. Naintindihan? Tingin ka sa Lord. Kaya kahit sa pagmumotor, naalala ko, ako nagmumotor ako, yung pagka ikaw mag-U-turn, hindi ka namang tingin mo sa, U-turn, tatama na. Hindi, nakatingin kang ganyan. Nakuha niyo yung sabihin? Datingin ka doon sa, hindi ka nakatingin sa harapan, hindi ka nakatingin ka sa pupunta, nititingin mo si Lord. Nakuha niyo, yun ang tinitingnan mo, para hindi ka matumba. Kaya nga, sabi ni Jesus, beloved, we are children of God and it's not appeared as yet what we will be. We know that when He appears, we will be like Him. Don't get frustrated na antagal. Relax ka lang, as long as you see yourself moving forward. And if you step backward, at least you still move forward. Naintindihan niyo po? And tuloy tayo sa mga ginawa. And because we will see Him just as He is. And in everyone was this hope fixed on Him. Nakatingin ka dun. So purifies Himself just as He is pure. Amen? Nagkakanidihan? Kaya kapatid, huwag tayong mag-focus sa sarili natin. Kaya tayo natutumba lagi. Nakatingin tayo sa, ang hina ko. Hindi ikaw ang Diyos, si Jesus. Kay Jesus ka tumingin. Nagkakanidihan? Marami rin po akong pagkakataong nadapa. Pero sa tingin nakikita ko si Jesus, parang siya sabi niya, anak, itong kamay ko, halika na. Kapit ulit. Yes. Lakad ulit. Lakad. Dadapa na naman. Lakad. Tapos, anak, halika na. Hawak niya ako eh. Tapos gusto ko na naman lumipas sa loob. Dito ka lang, anak. Lord naman eh. Ang hirap na eh. Minsan yung lakad mo. No. Kasi mas alam niya yung dadaanan. Minsan ayaw mo eh. Lord, ano ba? Trust me. Kuy po. Ganun tayo dapat. Para maintindihan natin yung tagumpay ng Panginoong Isus. At titigas tibisa natin, loob natin na gusto natin. Gusto ko, tapos mamaya, na-frustrate naman tayo. Lord, pinabayaan na ako. Hindi kita pinabayaan. Ang kulit mo, anak. Pero hindi kita iniwan, ha? Eh, Lord, pati kita nakikita. Eh, kasi ang bisong maglakad. Nasa likod ako. Pero sumusunod pa rin ako dahil hindi kita iiwan dahil ang pangako ko sa'yo. Naintindihan? Kaya pagbalik, Lord, ang layo ko na hindi. Tumalikod ka lang, nandito pa rin ako sa'yo.
hindi, malayo na ako. Hindi nga. Pagtalikod mo, hindi ka lang, Lord. No. Sabi ko sa iyo, nito lang ako. Halika na. Lord, ang layo ng babalikan na akin. Hindi. Under tayo kagad. Lakad tayo ulit. Nagkakandinihan? But you have to have that faith. Ito ang katotohanan ng sinabi ni Jesus, panghahawakan ko to. Nagkakandinihan? Kaya naman, yung faith na yan, courageous, tapang, hindi natatakot. Kasi yun ang tapang, tignan mo si Rahab, balikan si Rahab, piruin mo, pinaghahanap ng hari yung malalaki, kaya mong itago yung mga lalaki. Ba, ang tapang mo, pag nahuli ka, yari ka. Eh kasi yun naman ang totoo, si God nga, pinagtanggol sila eh. Alam mo, hindi ako pagtanggol ng God nila, naniniwala rin ako sa God nila. Kaya alam ko yan. Sabi niya gano'n, kaya hindi, naku, lagot ka talaga, hindi. Siguri mga kamag-anak, sabi niya, Rahab, naku, Rahab, marerehas ka niyan. Hindi, basta, tago lahat sila. Paalan lang, kasi ito, yung Diyos nila, pinagtanggol sila eh. Naniniwala ako sa Diyos nila. Naku, ano niyo? Tingnan niyo, kaya sa Hebreo, ang ganda ng pagkakasabi. By faith, the walls of Jericho fell down as after they had been encircled for 7 days. By faith, Rahab, look at the words, the harlot, the prostitute, yun ang direct translation ng Greek dito, did not perish along with those who were, look at the words, disobedient after she had welcomed the spies in peace. In other words, yung buong bayan ng Jericho, yung buong bayan ng Kananaita at Amorita, alam nila, yung Diyos na magbibigay ng judgment sa kanila, alam nila, ayaw lang lang tanggapin si God kasi they were disobedient. Maraming tao hindi nagpapasakop sa Diyos. Hindi dahil sa talagang hindi sila naniniwala sa Diyos. Ayaw nilang magpasakop sa Diyos kasi ayaw nilang magbago ng buhay and they are disobedient to God. They know about the judgment of God. They know about the truth about God. They know God and yet they don't want to obey God. Kaya nananatili sila sa kasinungalingan. Kasi ayaw na sumunod eh. Alam nila, kaya nga, with those who were disobedient, but Rahab, knowing the same what they know, the same thing that they know, I will follow God. I will submit to God. She was courageous enough para tumayo para sa lahat. Alam niyo ba, ang totoong pananampalataya, lagi na challenge sa ganyan? Sa eskwelahan. Diba? Lord, iiwan ako ng barkada ko. Anak, don't cheat. Sabi ng mga barkada, it's better to cheat than to repeat. Lord, ano, baka mong wala sila. Ano? Lalakad ka kasama ko. Diba? May fear, pero courage will take over fear. Okay ba? Kaya Lord, sunod ako sa iyo because I believe in you. Alam ko, sasama mo ko. Biglang bagsak. Sabi ni, bagsak. Sabi hindi mo niya, ano, bagsak ano. Sabi ng Lord, hindi anak. Hindi ka bagsak dahil natuto ka. Kung matututo ka sa pagkakamali mo at sa susunod mag-aaral ka na dahil naniniwala ko yung papasakita, natuto ka, hindi ka bagsak. Panalo ka, anak. Pero yung panalo ka, tapos hindi mo natutunan yung pagkakamali mo, malaking kabiguan yan sa bandang huli. Talo ka niyan. Nakakaintindihan? Walang taong di nabibigo, but when you fail forward. Bawi ka. Kasi alam mo, failures are not accidental and not final. It is just part of the process to win. Nakakanilihan? Kaya doon ka titingin sa sinabi ng Diyos. Kaya, Lord, dito ako magtitiwala. Now, tingnan natin sa James. Tingnan sa James. You see, the man is justified by works and not by faith alone. In the same way, was not Rahab the harlot also justified by works when she received the messengers? Look at the words. Ang tingin sa, ano, sa spies? Hindi spies. Kundi messengers. Di ba? And sent them out by another way. Sinabi niya, doon kayo. Sabi niya, for just as the body without spirit is dead, so also faith without works is dead. Kung nagtitiwala ka sa Diyos, susunod ka sa Diyos. Kasi kung totoo yung faith, hindi siya sabi na ligtas ka dahil nagtrabaho ka, ginitrabaho mo, hindi. Kung totoo yung pagkakaintindi mo kay Jesus, kung totoo yung faith na yan, buhay yan. At kung buhay yan, magbubunga yan. Kaya magkakaroon ng katibayan yan ng gawa. Di ba? Hindi ka gumagawa para maligtas. Yun ang magpapatibay, naligtas ka nga. Nakuha niyo ba? Di ba? Kaya ito sinasabi niya, wow, ito yun. Kaya kung talagang totoo itong naniniwala kay Jesus, susunod ako sa kanya. Kasi anong say-say na sasabi mo, naniniwala ako, Lord, pero hindi ka naman sumusunod sa kanya. Hindi ka talaga naniniwala.
Parang ano yan eh. O, sino naniniwala na may tatawid ko to sa isang, ano, sa isang kable? Ano, patawid ng Niagara Falls. Halimbawa lang, naniniwala na itong may wheelbarrow na to, may tao, may tatawid ko, papunta at pabalik. Naniniwala kayo? Eh, nagawa niya na ng maraming beses yung walang tao, ganyan. Yes, naniniwala kami! Sinong dinaniwala? Yung iba hindi naniniwala. Mahirap na, kaya mo nung una, pero yung may tao, posible. O, sa lahat ang naniniwala, pakita sa kamay, taasan ang kamay. Yes, ako. Okay, ikaw ang sumakay. Hindi na. Mahirap. Baka malaglag eh. Na, minsan ganun tayo eh. Naniniwala tayo hanggat hindi tayo kasali. Pero pag naumang na yung buhay natin, dun naman lalabas yung paniniwala natin. Parang dito yan, pag may pumasok dito, halimbawa lang na pinagbabawal ang pagsamba, at pagkatapos, babarilin tayo, papatayin. Sino dito naman naniniwala kay Jesus? Kung hindi, babarilin namin yung naniniwala. Palagay ko marami sa atin tatakbo eh. Hindi ko kayo ni-insulto ha, marami sa atin tatakbo. Baka ngayon ibang maiwan pa, nakatulog, hindi niya alam. Tapos pinitambatan ng baril, oh, ano? Sabi yan, niniwala ka ba? Huh? Nakikitulog lang ako dito. Hindi po, nakikitulog. Malamig dito eh. Parang ganyan, di ba? Biglang lalabas yung katotohanan eh. Pero ang tanong sa atin, huwag na natin pag-usapan yung patayan. Usapan na lang natin sa eskwelahan, sa bahay, naniniwala ka ba na kapag gumalang ka sa magulang mo, pagpapalain ka? Ngayon tanong, ginagalang ba magulang mo? Mga asawa, sabi ng Lord, magsabit ka para sa Panginoon Diyos. Naniniwala ka ba? Bakit maniniwala? Bakit ang sasabit sa lahat? Mali naman yun. Di ba? O, mga lalaki, mahalin mo asawa mo. Eh, noon yun, ang ganda niya ngayon. Di ba? Doon na yung challenge. Nakakaintindihan? Doon na yung challenge. Huwag na tayong lumayo. Doon na lang sa bahay. Magpatawad ka, ha? Magpapatawad ako? Hindi. Kaya minsan natatakot tayo eh. Normal yun. Pero ang ganda, pag natatakot tayo, lapit tayo sa Diyos. Lord, when I am afraid, I will put my trust in you. Yung kanta, may kanta yan eh. When I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. I will trust in you. When I am afraid, I will trust in you. Di ba? Hindi ko na alam yung continuation. Pero isang bagay lang alam ko, natatakot din tayo. Ako, natatakot din ako. Alam niyo ba, linggo-linggo, bago ako mag-preach, natatakot ako? But I will just trust the Lord because I know He called me to preach. And I do my part. And God does the rest. Nakakandidihan. Natatakot. Misan, sabi ng Lord, oh, mag-disciple ka na. Go and make disciples. Lord, natatakot ako. Hindi ako marunong. Kaya nga may training eh. Eh, Lord, nag-training na ako. Hindi ko talaga kaya. Trust in the Lord. Do you really trust God? Talaga ba ito pinagagawa niya sa'yo? Kasi sabi ng Lord, make disciples. Wala naman sinabing siya lang. Hindi, ikaw. Yun lang, sumali ka sa D group, ayaw mo na eh. Nakakatakot sumali ng D group. Baka malaman lang, wala ako alam sa Bible. Huwag kang maglala, pare-pare tayong walang alam sa Bible, natututo tayo sa isa't isa. And the Lord will teach us. Kung wala ka pang D group, di ka natatakot ka, tanongin mo sa Lord, totoo ba itong pananampalataya ako? Kung hindi, Lord, tulungan mo ako, natatakot po ako, pero I will trust in you. I will join. Lord, baka tanggihan nila ako kasi iba ako, hindi ako kasing yaman nila o kasing gaganda nila, hindi ako kasing babata nila. Sabi ng Lord, hindi mahalaga yan, anak, mahalaga. Pinuntahan mo ako. And I will trust in you, Lord. Are you following? Andiyan pa ba kayo? Ayan, kaya naman, hindi lang yon, nagiging concern ka na rin sa iba. Amen po? Nagkakaroon ka ng concern sa iba. Tingnan niyo po ulit si Rahab. Nakakatuwa. Now, please swear to me by the Lord, since I have dealt kindly with you and also will deal kindly with my father's household and give me a pledge of truth, please, para mo nang awa, spare my father, spare my mother, spare my brothers and my sisters and all who belong to them, save our lives from them, from death. Please. Alam mo, pinsan yung puso niya, no? Parang, alang-alang na, please, mga wala akong asawa. Ito, pero may kapatid ako. May mga magulang ako. Please, siguro pinaglalaban niya rin kasi sabihin, ano, anak, madidelikado tayo dyan. Alam niya, mga magulang, di ba? Pagka, ano, sabi, mama, makiniwala tayo sa kanila. Mama, sumama tayo sa kanila. Anak, baka na naman ang hari, patay tayo, anak. Kasi, mama, para sa buhay natin, mama, wala na tayo pag-asa. Talaga, sila na yung totoo. Talaga, ito na yon. Hindi tayo pwede magkamali dito. Kaya, mama, please, paniwala kayo sa akin. Ay, bahala kang bata. Katika sa ulo mo talaga. Ma, ano ka ba?
Gagawin mo lahat. Tapos, maaaring marinig ng mga kaibigan mo, eh, baliw na yan si Rehab talaga. Baliw talaga yan. Hindi. No? Pero tatalikuran ko yan. Sige na, Lord, bali na. Kasi mas importante na to. Naintindihan niyo po? Concerned ba talaga tayo sa kamag-anak natin? Na ipaglalaban talaga natin sila. Para nyo nangawa, Lord. Iligtas nyo sila. Lord, para nyo nangawa. Baka naman kaya hindi natin maipaglaban, hindi rin tayo ligtas. Nasusundan? Hello? Yung iniiyak mo, pati bansang Pilipinas, Lord, mahawa kayo sa kababae namin Pilipinas. Sa totoo lang, minsan yan po, iniiyak sa puso ko. Kaya minsan, nandun ako sa Singapore, pagkanta ho nila, may kantang Tagalog. Dakila ka, O Diyos, tapat kang... Tulo ako ng tulo ng luha. Sabi ko, Panginoon Diyos, nai-imagine ko sa langit na nagkakantahan iba't ibang uri ng tao at mayroong grupo ng mga Pilipinong umaawit ng dakila ka, O Diyos. At sinasabi, Panginoon, napakadakila mo. Pagtingin ko, Lord, sirenato yun, Lord. Lord, thank you, God. Tapos sa kanya, yun yung dalawang main piece. Ano sila? Ano yun? Sila yun? Sila yun? Nakalimutan ko rin sila yun. Di ba? Pero ang saya-saya mo, di ba? O si Diyos, praise God. Kahit pinagbabawalan palagi, nandyan siya. Di ba? Kesa naman yung, asan siya? Asan? Sabi na nga, ba't siya kasama? Nakatutulog lagi. Di ba? Sakit ang puso mo, di ba? Nakuha ninyo. Yun yung sasabi ng Diyos eh. Parang wow, meron kang habag. Kaya nga, ulitin natin. Review na lang po. Review, para mabilis. It must be centered on truth. Ayaw, gumalaw. Mga madali na nga tayo eh. Ano ba? Ulit. Centered on truth, courageous, concern for others, and continuing. Bakit continuing? Alam itong amazing sa pananampalataya, no? Hindi siya kasi biglaan eh. Tuloy-tuloy siya. Hindi siya sprint. Hindi siya sprint. Tingnan nyo. Sabi niya, so the man said to her, our life for yours if you do not tell this business of ours, hanggang kailan mo ikikip yan sarili mo? Sige nga. Sabi niya, and it shall come about when the Lord gives us the land that we will deal kindly and faithfully with you. Diba? So sabi niya ganun. Then she let them down by a rope through the window, for her house was on the city wall, so that she was living on the wall. Saan siya nakatira? Mismo sa wall. Eh yung wall na yon, ang lapad doon, mga 15 feet wide yon. Kaya nga dumaan daw ang tangki doon, sabi ng mga scholars eh. No, sobrang lawak. So, wow, paano siya matatakot sa kapangyarihan ng itong mga Hudyo na to? Wala namang tangki noon, wala namang kanyon noon. Ba't siya natatakot? Pero alam ni Rehab na hindi ito tungkol sa wall. Mas makapangyarihan yung Diyos nila. Tama? Okay, tuloy tayo. Ang sabi niya, then she said to them, go to the hill country so that the pursuers will not happen you and hide yourself for 3 days. So sabi niya, huwag kayong tumakbo rito papunta Israel, ha? Doon muna kayo sa kabila. Doon muna kayo sa kabila. Ang sabi niya, para pagbalik nila, saka na kayo bumalik, 3 araw kayo maghihintay. Then afterwards, you may go on your way. Now, bakit importante yung 3 araw? Pakinggan niyo, ha? And Ben said, we shall be free from this oath to you, which you have made us swear, unless when we come into the land, you tie the cord of scarlet thread in the window through which you let us down, and gather to yourself into the house your father and your mother and your brothers and all your father's household. Bakit hindi yellow ribbon? Bakit scarlet thread? Tama ba? Kasi mayroon niyang sagisag, scarlet pula. Itong pinagagawa sa kanya, parehong-pareho sa experiences nila nung Passover. Doon lang kayo sa loob. Pagdating ng judgment ng Diyos, yung ano angel of death, sabi niya, pag dumaan yun, dapat doon lang kayo sa loob. Lahat ng may dugo sa pasimano, doon sa pintuan, sabi niya, lalagpasan na lamang. Pero huwag kayong lalabas, ha? Doon lang kayo sa loob. Same yung strategy. Doon lang kayo sa loob. Ba, mahirap yung gawin niya. Nasa loob ka lang, ha? Habang nagsisigaw, nagtatakbuhan at sumisigaw sila. Naku, ano kayo nangyayari? Sisilip. Walang silipan. Doon ka lang sa loob. Sisigawan na. Naku, grabe. Si Manong ata yung binibilan natin ng chicharon. Di ba? Wala na. Kasi dito ka lang. Eh, wow, walang labasan. Wow, gagawin nila yun. Tapos ito pa ang masama. It shall come about that anyone who goes out of the doors, your house, into the street, his blood shall be on his own. Sabi ganun, in own head, and we shall be free. Wala na kami pananagutan dyan. Kaya sabi niya, okay, ano ginawa nila? But if you tell this business of ours, according to your word, sabi niya, according to your word, so be it. So she sent them away and departed, and she tied the scarlet cord in the window. Tingnan niya, 3 days pa naman kayo dun eh. Doon ko nalang itatali ulit yung scarlet thread.
Hindi. Ngayon pa lang, itatali ko na. Ang tagal pa nun. Siyempre, nag-aantay ka. Kailan kaya yun? Kasi pag suspenseful yan, isang araw parang isang linggo na. O kaya isang linggo, naging isang buwan na. Di ba? Ang tagal nila. Kailan siya darating? But they just trust the Lord and the promise and the deal. Dito kami. We will wait. Marami sa atin, pwede pa siguro lumabas. Pwede pa tayo siguro makipaglaro sa mundo. Total, matagal pa dumating si Lord. Kaya iba, saka hihintayin pa nila, yun yung mga senyales, saka lang sila matatakot. Ano ka ba? Ngayon pa lang, sumunod ka na. Ngayon pa lang, handa na tayo. Are you following? Ngayon pa, huwag mo nang intayin yung parating na si Lord, parating na, hindi, ngayon pa lang. And they departed, and the two men, so in other words, nagtuloy-tuloy na sila, and they reported. And look at this. Parehong-pareho lahat yung inuto sa kanila, sa kanilang karanasan sa, pareho, and tingnan niyo po ang nangyari. Ano nangyari sa kanila? Listen, nung nasakop na, bumagsak na yung wall of Jericho, Rahab the harlot and her father's household, and all she had, Joshua spared. Talagang naging faithful sila sa usapan. And she has lived in the midst of Israel to this day, for she hid the messengers. Look at the words, hindi spies. Messengers, as if messengers of God, ng message niya, whom Jesus sent to spy out in Jericho. Now, anong amazing dito? Now, this is amazing. Tatlong beses binanggit si Rahab sa New Testament as a example of faith, at hindi lang yun. Si Rahab bilang walang asawa, nabuhay, nanatiling buhay. Kaya pagdating niyo sa Matthew, the record of the genealogy of Jesus the Messiah, the son of David, the son of Abraham. Tingnan niyo po, pag tumalong kayo sa verse 5, Salmon was the father of Boaz. By Rahab, binanggit pa. Napangasawa at si Rahab, si Boaz was the father of Obed by Ruth, and Obed the father of Jesse, and Jesse was the father of David, the king. Amazing. Naging bahagi pa siya sa genealogy ni Jesus. No wonder, alam mo kailangan yun, si Rahab, hindi siya racist. Kasi alam naman niya, prostitute ako, ano ako, Canaanite ako. Kaya naman, siguro na ituro niya yung values kay Boaz. Kaya nung dumating si Ruth na Moabita, hindi rin siya racist. Nasusundan? He was very concerned. Now, look at it. Pag inisip niyo to, amazing si God, no? Pero sa kasaysayan yun eh, na kahit prostitute yan, gagamitin ng Diyos. Kahit ng sama ng nakaraan niya, gagamitin ng Diyos. Madaling sabihin, kwento ng nakaraan niya eh. Posible pa rin ba ngayon yan? Yes. At sa totoo lang, makakarin tayo ng kwento bago tayo magtapos, na isang kapatid na pinagdaanan, na halos madilim din ang nakaraan. Pero, siniligtas ng Panginoon at ginagamit ng Panginoon para sa kanyang kalwalhatian. Tawagin po natin si Sister Feya Sugay Uy. Bata pa lang ako, gusto ko nang maging buo ang aming pamilya. Lumaki ako sa lola ko na buong akala ko siya ang nanay ko. Noong nag-migrate siya sa Amerika, doon ko lang nalaman ang katotohanan tungkol sa aming relasyon. Nung umalis siya, kinailangan kong makisama sa totoo kong nanay. In and out of different relationships ng nanay ko. So nagkaroon din ako ng emptiness sa puso ko at ginusto ko talaga ang attention niya. Sinubukan niya akong maging komportable sa boyfriend niya nung mga panahon na yon. Para siyang tumayong tatay ko. Akala ko okay na ang lahat, pero inumpisahan akong molestyahin ng kanyang boyfriend. Sobra akong natakot, nanlumo, at narumihan sa aking sarili. Sa takot, napagdesisyonan kong huwag sabihin kahit kanino ang pinagdadaanan ko. Pero nagdulot ito ng galit sa loob ko para sa nanay ko. Siya ang sinisi ko sa mga nangyari sa akin. Mabuti na lamang naghiwalay sila noong 2001. Makalipas ang ilang buwan, nag-reach out sa amin ang totoo kong tatay. Ginusto niya ayusin ang relasyon nila ng aking nanay. Naging napakasaya ko nung kinasal sila at finally, kumpleto na ang pamilya namin. Pero hindi pa rin pala naging maganda ang lahat. Lagi ko nasasaksikan sa aming bahay ang kanilang pag-aaway. Dahil feeling ko napaka-broken ko sa bahay, pumasok na rin ako sa mga relasyong romantic at sexual.
Marami din akong naging bisyo tulad ng pornography at pag-inom ng alak. Noong 2004, naimbitahan kaming umattend ng church service. Dito ko narinig ang mga bagay tungkol kay Jesucristo, kung paano siya namatay para sa mga kasalanan ko. Pero nahirapan akong intindihin ito. Kinwestiyon ko yung pag-ibig ng Diyos. Bakit niya ako hinayaang dumaan sa ganitong kalungkutan? Paano niya kayang mahalin ang taong tulad ko na marumi at makasalanan? Gusto kong baguhin ng Diyos ang buhay ko, pero di ko mabitawan ang mundo. Kahit ilang buwan na kaming umaattend ng simbahan, walang transformation na nangyari sa aming pamilya. Napapaisip na ako kung totoo ba si God. Totoo bang may pakialam siya sa buhay namin? In 2006, after my parents stayed together for almost 4 years, their marriage soon ended in a messy separation. Nabuntis ng ibang lalaki ang nanay ko. Their separation devastated me. At the age of 15, nilayasan ko ang pamilya ko. Marunong ako maging independent, kaya ginawa ko ang lahat para maitawid ko ang aking sarili sa lahat ng mga kakailanganin ko. Sa pinakamababang punto ng buhay ko, dahil desperado akong huwag balikan ang aking pamilya, ginawa ko ang pinakamasaklap na desisyon na ibenta ang sarili kong katawan. Lalo ko lamang pinandirihan ang sarili ko. At ang tingin ko sa sarili ko ay marumi, walang nagmamahal at alipin na sa kasalanan. My habits became much worse. I would often go out for clubbing and drinking till the break of dawn. I continued being in and out of relationships and having casual sex with different men. Isang gabi, nung umuwi akong lasing na lasing, lumuhod ako at nagdasal. God, sana mahanap mo pa ako. Sinabi ko sa kanya na pagod na akong mag-isa, basag na basag, at sirang-sira ang buhay. May rescue plan pa pala ang Diyos para sa buhay ko. Isang araw, kinandado ng landlady ko ang apartment na aking tinutuluyan dahil sa dami ng rentang hindi ko nababayaran. Wala akong mapuntahan noon. Bigla na lang akong nakita ng tita ko sa isang convenience store kung saan ko sana balak magpalipas ng gabi. Di nagtagal, tinulungan din niya akong makipag-connect muli sa aking nanay. After adjusting to being with my mom again, a family friend invited me to an event in CCF Alabang. Sa event na yon, tinanggap ko ang imbitasyon ng Diyos na bumalik sa kanya. Nagdasal ako na ako ay patawarin niya at pinagsisihan ko ang lahat ng kasalanan ko. Alam kong basag na ako at napakarumi ng nakaraan ko. Pero natutunan ko din na ang Diyos ay Diyos ng pangalawang pagkakataon. My life after God rescued me indeed was never the same. Nagsimula akong umaten ng mga Bible studies noong 2010 at sumali din sa mga youth retreats. Tinalikuran ko ang masalimuot kong nakaraan at pinagkatiwalaan ang pangako ng Diyos. Noong 2011, binigyan ako ni Lord ng pagkakataon mapaglingkuran siya sa aming campus noong nasa college ako. I began to be involved in sharing the gospel and holding Bible studies with my schoolmates. Nagsimula na rin ako magkaroon ng sarili kong D group. At dinedicate ko ang single years ko sa paglilingkod sa Panginoon, lalo na sa mga taong nakikitaan ko ng aking dating sarili. By God's grace, He renewed my relationship with my family. I have forgiven my parents and have sought their forgiveness as well. Kasal na ako ngayon at kasama ko ang aking asawa sa paglilingkod sa CCF Dagupan. Praise God. By His grace, I have been walking with Him for almost 14 years now since He has rescued me from my dark past. I hold Galatians 2:20 in my heart and borrow the words of the Apostle Paul. It says, I have been crucified with Christ and I no longer live,
but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Ako po si Feya Sugayu, dating talunan sa makasalanang pamumuhay, ngayon po ay nabubuhay sa tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Pero ito po, ito pong isang bagay na napakaagad ng paalala. Tuwan-tuwa po ako kasi yan po ay isang buhay na patotoo na kahit sa panahon natin to, ang buhay na Diyos ay nagtatawag pa rin ng mga rehab sa mundong ito. Ngayon, ito lang importante. Maaring hindi nyo kapareho si rehab o mas sigit pa. Wala naman hong, wala, yung grasya ng Diyos, wala hong rehab na hihigit pa sa grasya ng Diyos. Sa madalasalta, hindi natin kayang tanggihan. O ibig sabihin, parang hindi pansinin yung grasya na yun. Kasi yun lang ang makakapagtunay na makakapagbigay sa atin ng panibagong simulain. Nasusundan po natin. Kaya ito lang po masasabi ko sa ating lahat. Kapatid, kung meron tayong totoong pananampalataya, una, nakasentro to kay Jesus na namatay sa krus ng Kalbaryo at ito isang bagay na hindi nyo pwedeng hindi nyo talikuran. Nabuhay siyang muli. Amen. Buhay ho siya. Kaya naman, tumatapang ho tayo, hindi dahil nagtatapang-tapangan, bagamat may takot tayo, yung Diyos na buhay, yun na nagpapaalala sa atin kung bakit tayo pwedeng humakbang. Huwag nating intayin, gumanda muna ang sitwasyon bago tayo hahakbang. Humahakbang tayo dahil alam natin kasama natin si Jesus. At nagmamalasakit tayo. Kung totoong naintindihan natin si Jesus, magmamalasakit tayo. Papakita natin ang katotohanan ng Diyos sa buhay natin at ipapahayag natin sa kanila ang katotohanan ni Jesus. At ito'y magtutuloy. At hindi nating hahayaang hindi malaman ng ating mga anak. Natatakot ako sa mga nasasabing, yung mga anak ko, hayaan ko sila sa paniniwalaan nila. Hindi ka ba naniniwala sa pinaniniwalaan mo? Nahayaan mo sila sa paniniwala nila at hindi mo talagang tutulungan silang makilala si Jesus. Kaya iniiyak ko natin yan. Nagkakanidahan. Kung sa palagay mo, sa pakiramdam mo, parang Lord, parang wala nangyari, then be humble enough, Lord, maawa ka sa akin. Parang kaugdayin ninyo ako, buksan niyo mga mata ko, tanggalin niyo yung lambong sa mata ko, and be humble enough because God, nobody understands the fury of God. Basahin niyo Psalm 90. Walang nakakaunawa ng puot ng Diyos. And I pray that when that time comes, ang makita natin ay ang ngiti ng Diyos because of Jesus Christ. Now let me end doon sa sulat ng sagot ng Diyos, doon sa lost sheep. Tinatanong mo ako, anak, kung nasaan ako. Kasama kita. At lagi kitang sasamahan. Mahina ka, pero pagkasama kita, lalakas ka. Mahal na mahal kita at hindi kita hahayaang mamatay. Malapit ako sa iyo, nadadama ko ang nararamdaman mo. Alam ko kung ano pinagdadaanan mo dahil pinagdadaanan ko rin yon. Pinalalaya na kita at kailangan mong tumayo ng matibay. Hindi mo kailangang mamatay physically, para mawala ang iyong mga kaaway, kailangan mong mapako sa krus kasama ko. Nang sa ganon, ako na ang mabubuhay sa iyo at ikaw naman ay sa akin. Ihahatid kita sa daanan ng katwiran, aking anak. Mahal na mahal kita at hindi kita pababayaan dahil ikay akin. Sino siya? Si God. Ang liham na yan ay hindi lang para sa isang naliligaw na tupa. Ang liham na yan ay para sa'yo. Sabi ng Lord, mahal na mahal kita, anak. Hindi kita iiwan. Nagtatanong ka kung tanggap kita bago ka pa sinilang, namatay na ako para sa'yo. Nagkakanindihan? Bago ka pa gumawa ng kamalian, namatay na ako para dyan. Dahil gusto kitang kasama hanggang sa walang hanggan. Tayo pong lahat ay umuko at pumikit sandali. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Anak, alam mo pinagdadaanan mo.
Ikaw lang nakakaalam ng kilalagayan mo sa buhay. Hindi ko alam, pero alam ng Diyos. Alam ng Diyos mga katanungan mo sa puso. Lord, totoo ka ba? Nasaan ka? Lord, hirap na ako. Lord, hirap na ako. Hindi ko na talaga kaya. Hindi ko na alam pa paano ko ayusin ang buhay ko. Yes, be honest to God. God feels what you are feeling. But you have to be humble and say, God, kayo lang po ang aking pagtitiwalaan. Kapatid, hindi ko kaya magbago. Yes, alam ko yon, sabi ng Diyos. Halika, do you trust me? Will you obey me? Will you put your trust in me? Katulad ng pagtitiwala ni Fea sa akin. Katulad ng pagtitiwala ni Rahab sa akin. Magtitiwala ka ba? Kapatid ko, ikaw yung may ganong magtatalo sa puso. At kailangan mo ng panalangin. Taas mong kayong kanang kamay, sa mo, Lord, ako po yun. Thank you, Jesus. Yes, yes, wag ka mahiya. Be humble enough. Lord, yes, ako rin po. Nagtatanong, parang nagugulan po ako. Yes, kung ikaw yun, yes, wag ka mahiya. Be honest to God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, nakikita mo ang mga kamay na ito. Alam mo po, Panginoon, yung mga kaguluhan sa kanilang isip. Panginoon, malibang ibunyag ninyo ang inyong sarili sa kanila, Panginoon Diyos, hindi na alam ko anong gagawin. And Father God, you are listening to the cry of your people. You are listening, Father God, to the brokenhearted. Father God, thank you, Lord God, na ang offering, Panginoon Diyos, ng mga basag na puso sa inyo ay inyong pinapanahananan. Salamat aming Ama, kahit Panginoon Diyos sa mga kamay na itong nakataas. Dalangin ko, Panginoon, na ibungyag ninyo ang inyong sarili sa kanila. At sa mga nagtataas ang kamay, sabi mo, Panginoong Jesucristo, kinikilala kong ikaw lang ang tagapagligtas. Alam kong ikaw lang ang namatay at nabuhay na magmuli. Kaya naman, Panginoong Jesus, isinusuko ko ang buhay ko sa iyo. Panginoon, kayo po ang katalinuhan. Turuan niyo po ako sa aking mga hakbangin at tulungan niyo po akong lumakad na may tapang ayon sa kalooban ninyo. Naaalamin ko, Panginoon, ang kalooban ninyo mula sa iyong salita. Kaya't aming Ama, tulungan niyo po ako, Panginoon Diyos, na tunay na yung uhaw para maintindihan ko ang iyong salita, ang Biblia, Panginoon, ay ilagay niyo sa aking puso. Nang sa gayon, Panginoon Diyos, ang katotohanan ninyo ay lalo ko pong maipagtibay sa aking buhay. Salamat po, aming Ama. Salamat po na totoo kayo sa iyong salita. Totoo kayo sa iyong mga sinabi. And Father God, I pray, Lord, strengthen my brethren, Father God, as you promised. Lord, empower them with your Holy Spirit. Fill them, O God, with your Holy Spirit, O Lord, that they will walk by your Spirit and will no longer, Father God, Lord, follow the desire of the flesh. Thank you, Jesus. Hallelujah. Panginoon, sa pagkakaisa ng aming puso, pinapanalangin din namin si Fea. Ingatan niyo silang dalawa ni Steve, aming Panginoon Diyos. Salamat, Panginoon, sa kanilang buhay na tunay, Panginoon, kinakasangkapan ninyo para sa iyo pong, Panginoon Diyos, kalooban. Dalangin namin patuloy po ninyong, Panginoon, itaguyod ang sinimulan niyo sa kanila. Ingatan niyo sila sa mga atake ng espiritu ng kadiliman. Nang sa gayon, mananatili sila, Panginoong, nagdiriwang sa kabutihan ninyo. Salamat po, O Diyos. Salamat po, Panginoon. At sa bawat isa sa amin naman ngayon, aming Ama, dinadalangin ko, O Diyos, kung anong pinapagawa niyo sa amin. Panginoon, tulungan niyo kaming maging tapat na sumunod sa inyo, na lahat ng balakid ay aming tatawirin, na hindi na po namin igagawing excuse ang wala kaming alam, o hindi na ang excuse na wala kaming oras, sapagkat batid namin kung gusto namin, magagawa namin. At yung kagustuhan na yan ay hindi namin kaya, Panginoon, gawin sa sarili namin. Alam namin kayo lamang lalagay ng kagustuhan na yaon. And Father God, alam namin tinawag nyo kami to make disciples. So Lord, I pray that we may walk faithfully and that we will also, Father God, make disciples of all nations. Nais nyo rin kaming maging bahagi ng iyong katawan. Allow us, Father God, to overcome our fear to join D groups and even, Father God, in handing a D group of our own. Not for our name, but for your glory alone. Thank you, God, dahil kayo po ang Diyos na totoo, mapapanghawakan namin ang salita ninyo. At salamat na kayo po ang kayo rin ang magkakalob ng lahat ng aming pangailangan dahil kayo ang aming tatay. Kayo ang aming pinakamatalik na kaibigan. At kayong totoong nagmamahal sa amin.
Sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 God bless all of you.